Ayong hapon sa tanan. Ayong adlaw. Partner, murag malipayan lagi kay ka. Malipayan lang good partner. Atong suwat magtatampo partner, murag Tagalog ni partner. Mapasubo kita ron ng Tagalog. Hindi naman usblid na partner. Lalaki. Bakit lalaki ba na yun? So, basta lalaki, kay lalaki mo pangalan. Pero excited, magkubasa ko na yung sulat partner. Taas kayo. Okay. Dili na nato do nga ngayon, no? Ato nang largohon nagbasa kay samtang may oras pa. Hasta na ba yung taas sa partner? Unsa man, ikaw mo basa? Basa di partner. Hi, hello, maayong adlaw Mr. Atang. Tanang video ninyo ginatan-aw nako kay malingaw kaayo. Sa dili pa nako sugdan, regards ko ka sa akong crush nga si Nicole. Ayun. Crush din ka ni atong letter sender. Hi di akong gatanaw ka. Pag hi kay kuya. Hi ya. Ilig na si kuya. Tawagan ko sa pangalan nga rin na nagpuyo sa Manguilis Mahayag ZDS. I'm 35 years old and I have 2 kids and no wife. In short, single dad. Pwede mo ba na? Alam sa? Wala yun. Pwede daw stickle kuya. Share ko lang po ang kwento ng buhay ko when I was young but now I'm still young pa rin. Mag-jokers kuya. In my high school life, naging matalik ko pong kaibigan si Ariel Saloma. aka Aying. Siya po ang pinaka-close ko po nung first year high school pa kami. Minsan, namamalo pa sa batok. Pero smooth lang naman, kumbaga, paglalambing. Sa totoo lang po, si Aying pag pumasok, laging ballpen lang ang dala. Minsan, late pa. Ako pa minsan naging sekretary niya. Tamad kasi siya magsulat. Lalo na sa assignment. Kaya lagi kaming pareho ng sagot. Tsaka nung time na yon, nakilala din po ako ng school campus bilang isang di ko kalito partner, chess gamer. Chess gamer. Talo ko pa ang coach ko noon, si Sir Damas, at yung isa nakalimutan ko na. Nakalaro ko din noon si Catherine Moliona dati. Hindi naman po sa pagmamayabang, walang makakatalo sa akin noon sa DNHS. Sabi, how duro kayo ni sa partner? Pati ang ibang school na dumingag, pati ang school sa dumingag, nakalaro ko din pala si John Ray Fuentes. Magaling din po siya, kulang lang sa practice. Nakagraduate po ako kahit laging absent. Then after 2 years, doon ko na po nakilala ang pinakamagandang asawa ko, si Annie Villar. Pagkalipas ng Pagkalipas ng 3 taon, nagkaroon kami ng isang anak. At doon nagsimula ang kalbaryo ng buhay namin. Lagi na kaming nag-aaway sa walang kwentang dahilan. Sa totoo lang po,
Siloso po ako masyado. Pag may nakita akong kausap siya na lalaki, pinagsisilosan ko na kaagad. Minsan pinsan niya na pagkamalan ko. Minsan naisip ko na rin na ibaling ko na lang sa iba ang sarili ko para mabawasan ang sakit at puot na nararamdaman ko. Punta ka malubasan ni partner. Ito lang, hindi po ako nagustuhan sa mga magulang ni Ani. Kasi mahirap lang po kami. Pilit po kaming pinaghihiwalay sa mga magulang niya. Pero lumalaban pa rin kaming dalawa dahil mahal namin ang isa't isa. At saka may anak na rin kaming isa. Maraming beses na rin po kaming naghihiwalay tapos pagbalikan rin. Hanggang sa naging dalawa na anak namin. Siguro maghihiwalay na po sila, maglalis na po para matulo ang anak. Masarap kasi sa kapag away bate. O ka na. Partner, uy. Masarap daw away bate. Dili pwede na sa kuha. At ayon, dahil sa hirap ng buhay, pumunta po ako sa Manila para maghanap ng trabaho. Hanggang pumasok na rin siya ng trabaho sa Dumingag. Sa kasamaang palad, nabalitaan ko na lang na meron daw siyang lalaki sa Dumingag. Pangalan Wendell Sarita Basadre. Wendell Sarita Basadre. Noong time na yon, bumuhos ko ang luha. Ang lahat ng luha ko, halos hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. At nang malaman ng magulang niya na ang nangyari, pinatigil siya sa trabaho. Dahil sa nangyari, halos araw-araw na po akong umiinom nung time na yon. Hanggang sa nilibang ko hanggang sa nalibang ko sa ibang babae ang atensyon ko para mabawas-bawasan ang sakit. Dahil po sa nangyari doon po ako nakagawa ng hindi maganda dahil sa nagawang pagtaksil niya sa akin. Hanggang nakilala ko si... Ang dami nito! Hanggang nakilala ko si letter A, si letter L, si letter G, si letter F, si letter D, si letter M, at si letter M ulit. Grabe kalibangan yun. Isa man ni si letter A, si Angel. Kaning si letter A, si Laika. L, Laika. Kaning si G, si Jennifer. Kaning si F, si Francina. Kaning D, si Dayan. Kaning M, si Mayan. Alam ko isa ka M, basig ko ni Mayla. At kahit kadugupan niya, hindi ko na pinapalagpas. Wala, kumbaga manimalos guro na eh. Dahil ginawa niya sa akin, pero sa huli, nagkaayos rin kami. Love is blind, good partner. Love is blind, good siguro. Dahil pilit kaming pinang-ayos ng mga magulang niya kahit hindi nila ako nagustuhan noon. Dahil may dalawang anak na daw po kami. At sumunod sila dito sa Manila sa akin. Nakabili ako ng maliit na bahay doon sa Cardona, Rizal. At sumunod na rin kapatid niya. At pagkalipas ng ilang buwan, sa kasamaang palad, nawalan po ako ng trabaho. Dahil po sa animalyang COVID pandemic na yun. Naisipan po naming umuwi.
sa probinsya. 2 months po ang pagtatambay ko sa amin. Naisip niya magtrabaho sa Usami City. Nakilala na siyang lalaki na gwapo pa sa akin. May nakilala na siyang lalaki na mas gwapo pa sa akin. Kapitbahay lang sa pagtatrabahuan niya sa kasamaang palad, natukso na naman siya ulit. Kaya tinapos ko na ang lahat. After 5 months, pumunta na ako dito sa Maynila. At dito ko na po nakilala si Irene. Siya po ay mabait, masipag, maganda, at higit sa lahat, makadiyos. Siya po ang ginawa kong inspirasyon sa pagtatrabaho ko. Ngayon, kahit walang kami, nililigawan ko na po siya mga 1 buwan na po siguro. Hindi pa rin ako mawawala ng pag-asa. Sana Mr. Atang team, matulungan mo po ako. Mapasagot si Irene. Mahal na mahal ko po talaga siya. Minuto siya lagi lang minuto siyang laman ng Puso't isip. minuto siya lagi laman sa puso't isipan ko. Please Katang, help me. Handa akong maghihintay kahit gaano pa katagal. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Habang may buhay, may pag-asa. Ay, partner, mautoy kaagi sa kinabuhi ni Reynan. Grabe ka pa ito sa kaagi sa kinabuhi, oy. Nalingaw kung masa siya sulat, partner. Eh, daghan kayo mga kaagi gid partner. Daghan kayo mga babae. Ay, nako Reynan. Unsa may masulti niyo sa kaagi ni Reynan? Lisod kayo hatagag kuan, ay sulti ang kuan kanang kaagi ni Reynan. Reynan kay grabe gid partner. Grabe jud kadaghan kaagi niya. Dili na ko maisa-isa pero kana si kisa yung gipawayaban karon na Si Irene. o kana si Irene, surely jud ko nga Reynan mapusugot nimo na, and love dili man ginadali gyud ang love Reynan, so ulat lang gyud nga mapasugot nimo na si Irene. Okay, para sa kwa kay para sa kwa Reynan. Katong una nimo nga babae nga nagkaanak kayo ng dalawa. Kasi di nakasabot si Reynan og Bisaya, magtagalog ta. Para naman ni sa Manila. Para sa akin, Reynan, yung kauna-unahang babae na minahal mo, yung nagkaanak kayo ng dalawa, yung una, niloko ka. Pangalawa, nagbati kayo ulit. Pagkatapos, niloko ka na rin. Diba? Tama ko? Niloko ka na naman. Oh, niloko ka na naman. Pasaga ng Tagalog. Pangalawa, niloko ka na naman. Tapos, huwag mong sabihin na magkabati rin kayo ulit sa pangatlo, magkabati na rin naman kayo. Tapos, lulukuhin ka na naman. Maghanap ka na lang ng deserve. Maghanap ka na lang ng totoong minamahal ka. Maghanap ka na lang ng responsable. Maghanap ka ng ikaw yung ginagawang priority. Diba, Reynan? Take note. Sabi mo, may nililigawan ka si Irene. So, nililigawan mo pala. Ang hiling mo ay mapasagot. Tama ba, partner? Yes, partner. Na sana ay sagutin ka ni Irene. Ang gawin mo, magpakabait ka. Siyempre, habang buhay kang magpakabait, hindi lang yan kasi nanliligaw ka pa. Baka mabait ka lang kasi nanliligaw ka pa. Huwag mo akong gayahin. No. Magpakabait ka. Tapos,
lagi mong sasambahin si Irene. Lagi mong yung bigyan ng atensyon, care. Ano yung kaya mong gawin, gawin mo para sa kanya. Yung ikabubuti sa kanya, ikasisiyan niya. Tagalog. Tagalog yung Rinan. Wala. Narami dire magpaluyo perminti. Mr. Atang team nga hinaot nga magkadayon mi ni Irene. Sa mga viewers na to noon, sinusultin nyo kay Rinan. Medyo naipit si Rinan. Ay, ako Rinan. So, kato lang no, daghang salamat sa inyong paglanta sa pagpaminaw. Daghang salamat o maying hapon ka na itong tanan. Antod sa sunod higayon.